Araw-araw, tinatayang 10% ng populasyon sa buong mundo ay nakararanas ng pag-ubo. Ayon ito sa The NICE Clinical Knowledge Summaries o NCK. At nitong nakaraang araw, kabilang ako sa nakaranas nito. Ngunit ngayon ay naglaho na ang ubo matapos kong malaman ang lunas para sa tahimik na bukas. Adto, bulong po adto sa pamasma. Adto pong nabubuhay pa si inay ko, nag-uubo ko. Sabi po ni inay, maray pa ngaya pamasmawantay ka. Nagtutong po si inay kin 5 kutsaritang asukar, binutangan sa kabangang basong tubig. Pagkatapos po, kung nagkakalakagana, pigpirisan po kin limonsito, ipinainom ka na ko. Pagpirang aldo po, maray na sa ubo ko. Isa-isa kong pinag-aralan ang bawat kasangkapan. Napagtunto ko na ang sunog na asukal ay nagpapabuti ng pakiramdam ng lalamunan. Ang kalamansi naman ay nagbibigay ng vitamin C na lumalaban sa infeksyon. At ang maligamgam na tubig ay nagpapadali upang mailabas ang blema. Tunaturan ko, pinay, kaya po ako naman nagpamilya. Pag ako po ububuin ng mga igin ko, ginigibo ko po. Kung sa gabisis po, nagyansari sa pamangkin ko, narinig ko po siyang nagpaparairiigin, nag-uubo. Dali-dali po akong nagtutong man sa arog kadto, ginibo ko po, pinainom ko sa kanya. Irakin mala Diyos po, pag yan niya otrosadi, daw na sa ubo. Kaya salamat sa Diyos. Binahagi ko ang panayam na ito hindi para manghikayat o mangumbinsi. Ang nais iparating nito ay ang kaalamang kalakip na pinasa mula sa ibang henerasyon sa loob ng munting populasyon. Naway mapanatili ang kaalamang ito at mapakinabangan ngayon o kapag kinakailangan.